Bunsod ng pagiging pasaway, ipinakulong ng kanyang sariling ama, kanyang adik na anak sa Taguig City. Kinilala ni Police Major Salvador Camacho Jr., Commander ng Substation 5, ang ipinadakip na suspect na si Joan Bilason Realubit, 30 anyos, dating OFW at residente ng Barangay Palingon, Tipas. Si Realubit ay dinakip ng Barangay Security Force na sina Christian Albert Herrera at Nathaniel Frondoso at dinala sa Substation 5 dahil sa sumbong ng ama nito. Ayon sa ama ni Realubit na humiling na huwag nang ihayag ang kanyang pangalan, ayaw tumigil sa paggamit ng droga ng kanyang anak at nananakit na umano siya sa pamilya ng suspek. Nang arestuhin ng mga tanod si Realubit ay nakuha sa kanya ang 2 sachet ng hinihinalang marijuana at glass tube. Pinuri naman ng station commander ang ama ni Realubit na siya mismo ang nagpadakip sa kanyang sariling anak na ayaw tumigil sa paggamit ng droga. Ikaw ay hinuli sa paggamit ng illegal na droga. Ikaw ay may karapatang manahimik kung sa walang kibo. Ano man ang iyong sasabihin ay pwedeng o maaaring gamitin sa limang hukuman. May karapatan ka kumuha ng tagapagtanggol na iyong nais. Kung wala, ito ay pagkakaloob sa'yo. Naunawa mo ba ito karapatan? Nagkakaganyan ko yung anak mo, kaya Sa droga, sumobra. Kaninang umaga, hindi naman ganun yan. Tinuyan eh. Umalis. Sabi nga sa amin, alis muna ako. Sige, umalis ka. Pag-uwi, sabog na. Kanina maayos naman yan eh. Umalis pa yan eh. Tapos pag-uwi, sabog na. Tapos ngayon, nirescue ng pulis nito nga po. Kasi naway na kami nung pag-uwi, naway na kami. Di na kami kilala eh. Kung nga ganun yung mata, umiikot. Sabi ko, wala, sabog na naman ito. Tapos ngayon, nagpa-rescue na ako dito sa mga pulis. Sinabi ko na kailangan makuha. Ayoko na, dahil malakas. Kayang-kaya ko niya. Sinaktan na kami niyan eh. decidido na to kayo na pakulong yung anak niya. Sa ngayon, gusto ko nang pakulong talaga. Dahil hirap na kami, hindi kami makatulog. Sinasaktan kami niyan eh. Samantala, naaresto naman ng Substation 5 sa isinagawang Upland Galugad ang 2 suspek na ito matapos silang makuhaan ng iligal na shabu sa barangay Napindan, Taguig City. Kinilala ni Police Major Camacho ang mga suspek na sina Kenneth Caudilla Gorospe, 31 anyos, at Moben Uso Uy, 43 anyos, kapwa residente sa nasabing barangay. Naharap ang mga suspek sa paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs. Dapat mo sa mga kumpanya. Ano rin karapatan ng mga sariling abogado